Nuclear power plant naman po sa Pangasinan muling isinulong sa RDC. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Muling inendorso sa ginanap na Regional Development Council ang motion sa pagpapatayo ng nuclear power plant sa Labrador, Pangasinan. Sa privileged speech ni Pangasinan 2nd District Representative Mark Cuangco, inihayag nito ang kagustuhan na unahin ang naturang proyekto sa Region 1 bago pa umano maunahan ng planong pagtatayo ng planta sa Maconacon, Isabela sa sakop ng Region 2. Ang naturang planta ay nasahang makapagsusupply ng nasa 46,000 megawatts ng kuryente na mapapakinabangan sa Pangasinan at mga karating lalawigan. Matatandaan nitong Pebrero nang mariing tumutulang simbahan sa Infanta sa pagpapatayo nito sa Labrador o saan mang lugar sa bansa dahil sa panganib nito sa kalikasan at sa kaligtasan ng mga residente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, Idol Jam Victorio, Tatak, RFM. IFM News. IFM News. IFM News.